pagbisan. Di na sa kinihatag ninyo kanino kung di niya gusto na iyong gamiton gilit, di ba? May maglaw, o Yerbuang, namong hari. Inang may galing pa, lanan. Nabi. Kuya, kumusta ang inyong man? Man wala ka sa inyo. Wala kami manimalungkuhan. Kung mag-alat ka niyang hari, inaman presinti kayo din ang manaraw na. Ang nakita, pero tigulang naman doon ang among amahan. O Ipangumusta ako kanina. matuman ang Ako siya sa kanina. Salamat. Magsugod na. Magsulog ako halat nining adlawan sa halaran. Hindi ba mapapulawan mao ang inyong Diyos sa Israel. Siya ang nagpagawas ka ninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Siya ang nagpagawas. Halaran! Halaran! kinsa magkita na. Maukini ang imo ni Jehovah. Nagkaako ka o sa pagsalita sa amin. Sa iyo. Dapat mo siya. Ayaw. Hilot ako. Gusto kong may balo. Gusto kong mamaki sa isot at hining buwan. Tanawa. Usa ka anak na lalaki. Matao sa balay ni David. Sa balay ni David, Uzias ang iyang anak. Pagpuli, hindi batok sa hari. Kung iyang ihanag na niini ang mga saserdote sa tagdas ng mga David na magsunog ang mga hanag kapag ako dininaw. Iyang sunugon ang mga bukog sa mga tao, ibabaw niini. Kuya da, wala siya katungod sa pagsulti o imong anak bahin sa mga saserdote o sa tumbangan pag-iyon sa hari. Siguradong pumatay siya. Kini ang kalimaduan nga gisulti ni Jehovah. Tanawa, ang halaran mabigas o ang matinaw ng mga amo na dinali ini mayabog na yun. Hala! Dapat ninyo siya! Tanawa ako sa hari. Hindi ba niya mapiko ang amo? Tinuod kayo ng madalaga sa Diyos ng tawanan namin. Ikalimot ba ng mana? Sa akong pagtuon, sa namang ka lang. Diyos, paling mo, sino ba yung Diyos? Iyaw ko ako. Ang akong kabot, paulinan. Hay na karoon ang inyong bakang ulawan namin. Ang kanay ng iyong ang imuha. Ang nangyayang kabukaw niyan, ako pa yung kulungan. Para na po sa namang naman. Sino mo ako ay nagpadala ng tawanan din. Aron sa pagdawat sa atong hari. Sa atong muna-muna, din na tinulungan. Nagturo ako ng ining tawanan, ipadala ni Jehovah, ang maglaro sa tanan ng supak sa gilipong ni Jehovah. Kapag di mo sa walang jutay ni Jehovah, malaro. Iyang tingin din kalau dili kita masuk. Usaha. Tanawa. Ang daw sa Diyos dito. Upang kamang sahari. Naulihan. Tao ka kayo sa matulog ng Diyos. Pinaagi sa pulong ni Jehovah. Ako kipaan din gikan sa ulang. Dali. Uban ako sa wala. Alagad sa ulang ng Diyos. Kay pagkanon o gantihan ko ikaw. Bisa gihan sa mga kananan mo ang gadunga sa imong banay. Dili ako mubal ng bukao ng tinapay. Kung malinaw ang tubig, hindi kapitan. Kaya mapog ka na, isubog ka na ako, pinakagi sa pulong ni Jehovah ka nagingon. Ayaw pagkaon ng tinapay o pag-inom ng tubig. O ayaw magbalik sa dalan ni imong yalian. Mau ka na giingon ni Jehovah, o ka na, akong kumano.